Idi kalman laeng. Programang ngayong kapakangigan, kada kinilang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, ito dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagodayin nga ti surat, pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Janet, nga napuluan iti Dulyar, nga kapaset iti idi kalman laeng, nga paset ti pagkasalitaan na, kunanad to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta sumangpet ni Cardo nga asawak nga nagapoy di baybay. Hey, may samat man nga kurita. Tiha, inubon na nga bit-bit na manong nemi. Nakamisuta kasap, siyempre manong nemi tinam na kakit adut mapangko ilako. Adla kami tigit di baybay manong nemi ket mangalap ni Cardo. Pumapana, patirabi, nalay nga pumana, sunalang ta. Kastoy medlat biag mi, dato'y balay mi manon nemi. Tapos, ngapi ako mamat, konkreto amin. Dadila kagudwana ti konkreto. Sa nagdiding kami matlang ti ikwa, manong, kawayan, bulo. Nagatip kami mat kadit kagalbaang, nagputo, taong bubadana. No, mamayang takam tigit ti bay-bay, na angin ako nating naputot matlat ta. Ay, tinarapaap ko pa nagbiag manon nemi kitag na edak, iti napintas a balay, di aircon, di kotse, adot kwartak napintas ti badok, adalukan ko, ken dadumapay. Kunak nga tinakim ko, ingkugtar ko tigasat ko, tay di ngamin kadad ayas asawa da nga Hawaiano. Yung kasanumat nga mayatak met, ket butsyog nga Hawaiano, sa gigisan, sakit square tirupa naman no. Paunay. Ure kumamit lakayan no, dadagwapo na, gwapo no, abos na butsyog. Kwadrado ba tirupa na sa gigisan. Ure nga tamat ako makorkwarta ako na. Basta sa amat nakas tamat tinati. Mang panakpak kanyak mano, pagan-anamon, pagan-anaw kun pato. Di pagpintasan namit kadi manon nemi ket talaga nga saan nga isot gasat ko. Tarejay nga inasawan namit laeng manong nemi akasinsin ko ket agsagsagaba ita. Agsibod ta. Ahon hambad gayem pod nga diborsyado, dapat gayem asawa na. Nang raman laeng ket akasinsin ko at kinayat na. Di makadakas manong nemi ni Cardo ket boyfriend ko idi naggraduaran kam ti high school. Agpadpada kami nga saan nga nagbasa di college. Naalis to anak met ngamin idi manong. Tati na minsan nga aldaw nga inawis nak ngam kanog picnic iti igit ti baybay. At tabukol na idi manong nemikit nagtabukol. Apo may ayata anak mi di data naglaing tabukol, naglaing nga sumarwag. Kada idi matla nga aldaw manong nemikit na sarwagan nakkunam. DJ kami nga nang rabi, iminum kam ti arak, kini di mabartek kami, naging inarakop kami matang kini Cardo. Cardo. Janet, saan ganito nga babawi? Yung saan nga sikat kahit ko ang mga asawa kan nga, kaya't nga marigrikat aklang nga rodin sa marigrikat ka pa, anantot biyag ta. Ibalayan ka, kasano nga balay, kaya't ko kintak kalabalay. Ikalapang katado, sigantot para lako siya para kalap. Kasanot umasansot biyag tigas ta. At nakadgarod bimak na nga mangalap dito lugar tayo ket awan. Cardo, ang tararamidim. Madama ako nagsep-sep-sep. Nagloko na ito talaga binartek na ngamin. Iso nga, Cardo, naglaing ka Cardo. Oo, card.
Oh, Card. Inyon una na iti baba manong Nemi talaga nga pumapana na ito akardo. Basta kardo na laig ka no. Nga ta. Iti mauman manong Nemi iti baba ko na impangatunan ti ulo na. Ada kami ti kadaratan kat pumigpig sa manong Nemi ti ungor ti kitaluyon. Abang pulos manong Nemi ti yasanggami. No adda tao ti asideg sigurado makitkita na kami. Awan man di bulan iti dayta nga rabiing am narnauyan ti adu nga bitwen iso nga sla nalawag ti aglawlaw. Imore man pa adamang buybuya kada kami manon Nemi matipak kadipay ni Cardo ti raramidan na ken makabagked-kedak kadipay manon Nemi idinto ta addan dagiti bibig na iti virgin nga barokong ko iti mansanas ko ket kasto na iti panagkarem-kem na mano. Oh, Cardo. Cardo. Saan nga sikat kaya't magbaling na asawa, Cards? Ngayon naglaing ka. Sige, Card. Card. Nasakit nga na imas. Card. Ture nga tanong nakapigpig santi asog ka na rin ang kumanong. Narigat ang mangeg, agsipod ta akupen ti puloy nga idayo, nga san namat nga ipan itiyan ti kabalbalayan. Kabotag ka po manon Nemi, ti abagatan ti angin, kit ipaamyanan ng idayo, ti iabusas, wano aring engken asog kumano. Nakasta mo na yun manong Nemi, ti pamsaakan ni Cardo karigi di mansanas ko. No talaga apudpud no mansanas na ibus na kumanman. Ultimo, maukis na, karam-kaman. Cards. Cards. Cardo. Awanin tinaramidak nung dinangawat ti kinapudno anong. Jack kayat nga agbalinak nga asawa ni Cardo kong kunak idi no mampayad damat panagayat ko kenkuana. Tadyak kayat manong Nemi ti mangalap nga agbaling nga asawa ta mangalap ni tatang ko awan asensumi adan tunga asensumi ti biyak ni Cardo no dakam tegasa. Cards. Manong Nemi. Jack napupuutan nga imbiyat nagayaman ti panan nakit aray. Cards. Janet. Cardo. Naalaman ti kinipirahan ko. Simbreken ta armas mo tapanam. Alangarod. Alangarod na. Ituloy mo, Lok. Patayin ka na di mo ituloy. Di nakit ituloy yan. Manon Nemi, ket dream suod lang arudan. Intuloy na nga rod manong Nemi. Iti kastaw na hindi pa manong Nemi, panagkabalyo na. Naut-ut man pala itahing awanan ti ut-ut na. Nagmayat gayam. Kastoy gayam. Isumot na gayam nga kung kunan. Di kita nakaramanan nga nagmayat. Nagmayat nga pwesto, Cardo. Alis, paspasam. Alita, mapalang ang cards. Umuna na akong Cardo. Unak. Oin manon Nemi, igid ti baybay nga mismo. Ti muna nga nakagunodan ni Cardo ti amin ko. Nga manipod mit idin manong. Gabota nagmayat gayam ko na masansan maten. Aging gangadig si Kugak, ngawanin may dakmat inas asawan, manong Nemi kat nag-asawa kami. Magda nakabalay ka mga dagos kat si Mina kami. Ay, biyag. Idi akit parami nga nakamaymayat. Kabota ore al-al daw, manong Nemi. No awanti, makadisturbo ka na kami. Panaan nak ni Cardo. Inaldaw, kada rabiing agsibog kami idi man. Ay gay di anak konti muna ang anak mi manong naming ni Cardo Jr. Ito ay nga marik nagtirigat manong nami.
Nagrigat tagaw awira po. Nagrigat na nang. Kanano sa maloko tayo so kinayat mo. Nagrigat. Tagibi. Ito kaya ito na. Tiyanak. Tagarak. Sumrong tuman taarem mo. Nagat ni. Itayam tumatmanan. Nanang may. Uno sa anggat mapangkay tumanan. Dita igit tibay-bay. Dita kahit tumanan nagpanakpak. Nagsaruno tiduangan nakmi ka ni Cardo. Di bagpindasan namit ka di manong name kat uminom ni Cardo ngem sang kaskarida do mga basing-basing da nga karkaryar nga ano mo partek da. Umanay lang manong naming pangpaimas na kanu ti pannangan, di mo pa ilang harot ibukbuk ta gin no pangpaimas ti pannangan ko nakmet. Katawa kedi. Pagpaikat ka na ti bannog, kada ken kastamot na pangpaimas kanu ti romansa. Lagat mamati akmat ata. Nawawild isuna no ko. Naglalalo din nagpalaykit ako manong name it at walang ti kahit kung anak di lang junior kastamot ang gini Miles. Hindi pa nagdakil di kita anak ko manong name sus. Ay. Apalak ka di adda mabalin na galagalaw di kita agab abroad. Dapindas ti balayda, dapindas ti arwatin di kita nagda. Adok kwartada siyak ngay. Ni aritos kitgan ganjong. Ay, cellphone. Hindi pa ilan. Keypad. Di pa nagbalbali. Ay. May ganun nga takila kwarta. Umanay mo lang makalapan ni Cardo. Da. Mapangko igatang ti bagas. Ako igatang ti ko. Daduma pa yung masapsapol. Nabagpad kid din manong name niya sa anak na nagpalawak. Hey. Tada nga ron. Nabagpad kid din nga jak nagpaseksi. Tada ko mga ron pagpaseksik. Awan na. Naging ka manong name nga panagun niya anak ni Cardo. Alam mo na, wate maon. Na? Dato'y kurita, wate maon ko na. Apay na dito nga ron. Apay mabesa. Sumatlat na panak. Ano nga ron mabaling ko. Urat tatakil. 3 kilo na ita. Pagilakwak ka umarod. Kita doon latat bayad dita. Di kita sukim. Order ti kurita. Agor ka. Tawag mga rod. Sino? Ni Karen. Tagalawag ka textmate ko. Baka no ada pangilakwan na. Kaya mo sabi, pamupay lang jalawag. Ito man. Gusto man lang. Nakadigos akon. Kailangan niya ko man nakadigos ka. Ruawan sa tagit anak mo. Awan data na pa na nagayayam. O matklase da ita. Mabalintan sa amin ang hirapin pa kayo. Ay! Kardo. Pag napaglaingan mo. Awan man kadwatad to niya. O may kaman, may liwak. Ay, di kaman! Lore nakadigos ka, nakat kurita ka lata. Nagat laus ka lata. Hindi ito. Wala. Awan ganda nagilan. Bakit ako? Ano, bakit bubing ka pa ay? Mga taon, data pa elementary, di ka anak ta. Di ka pinaumaya. Di ka napulos. Kauma dyan eh. Nakaimimas ka. Tatilapia. Digidi mansanas mo. Di ka man. Digidi ayso. Idi. Ibita nga rod. Tawaganan sa gabibit. Kasi ito ng biyak. Wala din nagdisturbonan. Tatawagan ni Karen ko naklaro. Tawagak ko nak. Ngayon nag-ring di cellphone ko. Kat isot tumutawag. Ni kitang gadlang eh. Hello, friend. Hello. Guyak kan sa? Naka mo. Nakatawag ka man. Kinabod doon nakataranta ka man tatawagan. Adarakil ako rita nga napanaan ni Cardo. Baka nada kayat mo nga pangilako nito. Ay! Kapag isuunay! Kurso natin at kurata. Sino? Ni Willie. Sino ka Willie? Hawaiano. Hawaiano? Ilerjik ko na Hawaiano. Nang naroon ng butit, kada gigisan, kada kwadrado tropa na. Gaga, guwapo. Yamamukeng ka. Saan nga rin? Umayag dita? Guna. Umay mo ilaw ko isang kuha na ti korita. Dolyar ti bayad na manukad ti may sa kilo ti korita. Bagak mano. Numay ka na ka ti $20 di adon. Mapasid mo tayo.
$20 di balor tam. Kuritam, sana ka to sa rabuan. Sa gasot nga dolyar na barakayat mo. Kalagro pa kan. Oh my God. Ikam ba si ti ice dahil na kurita. Kaya, pinasem na no preskong dumanon dito lawag. Sige nga rin. Tardo, mayat kan? Nang mayat. Nagdalawag. So pag nilakwak tikwa, kurita. $20. $20? Muna ka na dyan? Sa karibo. Ama, mayat man. Nga. Gatanak to ko ha. Pag shopping ganto. Hindi shopping. Gadakam to tiyo ko gatanak mo. Gadanak to may sangarim nga sigarilyo ka. Ken mangalakan to sa karton ng gaji. Ay, pauna naman. Basta no, takortam. Gatangan na sangarim. Ken sa nga pakarton. Okay? O sige nga rin. Makamunta ka nung anak mo. Ay, makamu ka to basin nga nagdubing. Uy, no problem. Jack, makamu. Basta sumangbat ka. Sangarim ng sigarilyo. Ken sa nga karton nga gin. Speaking of Hawaiano, Manong Nemi, sino nga tada dyan nga Willie? Kinapay nga siyak. Di ba subo ni Karen? So na nga ta. Di na kaya, di na nga ta krusonada. Sa mesan, nagpadpata kami matang daanan ti asawa. Nagsapol ti babae na dyan nga Hawaiano, aping ang takam ko mga dasawa na. Di ba lasang ha? Ito ubing. Di ito ti pampanunutak Manong Nemi kabayatan nga dakit ti minibus ngagpalawag. Di makadano na ako nito terminal timbagak kaning Karen nga nagluganak kabas minibus manong. Daisonan. Hello. Ama, talaga nagpalapsat ka. Kapipintasan pa ilang nga batok. Kamang paubing kanya. Uy, lagaman ni mubing ka. Sika ngay, estoy, napiyakin ka, taduwalat anak mo, siyak ngay, upat. Permi, di ka ba't kami nga nagpalay ka didi. Ay, nangarot ko rita. May ka natin. Nitoy, itidayta ka karinderya, aguro oray ni Willie. Doa nga lalaki Manong Nemi, tinakatugaw tilamisaan nga inguso ni Karen, nga yan, tibagbaga nga Willie. Sin Willie ta. Hindi ta ubing. Hindi ta ulan distibok na. Uy, ubing matpay. Kad talaga met. Kung naklan no Hawaiano, kad lalakay. Haan. Kit, kursonahan anak nga ta. Imposible siya ti kayat. Kat umasidigtan na. Baka lato, kurita lang ti kayat na sa nga siya. Umasidigtan ta mo mamanta. Sino nga takaduan? Ay kasi sin na. Hawaiano naman lang. Haan. Para mat kanya kisuna. Anya? Patasik mo ta, rabanan sa bali ka lalaki. Nagloko kan. Liputan nila kayo mo. Maumaw, tigas kang kuhana. Kitsa ka nga, ino kaya't nakatako ko Hawaiano. Kapay, pagkidkidam ko ma. O at asawang. Diba? Kaya't mo di makaigam na doa kwarta. Unang yun, basol kinapot Diyos. Libatin pa lang ada Diyos. Ana? Nagloko kan. Umas nagtakarotan. Siyak tikit kitain ni Willie Manong Nemi umis isa makbata. Adadamat ti gayad ti isan na. Hi, Nelson, Willie, ni Janet. Hi. Nagalamano kami muna Manong Nemi kay Nelson. Nood-odi kay ni Willie. Kaya di naman tinimbatan. Ay, sir, ibatamon ti imat. Happy nga sir ko ng panya. Willie. Willie. Dito yung tikurita, oh. Nangarad pa rin Nelson. Kasin. Panglutuan tayo. Ika, berianda tapilat to ya. Berianda no, karinderya. Kasi nga rin berianda karinderya. Matayos dito nga, mabaling order. Maratag kurderak. Teka luto. Madidigitin naka-display dito. Kurderak. Ay mas pansit na dito.
Nangururayan mi manon nemi ti order. Nagkatugaw kam kini Willie kadda kam tag sarasarita idinto ta dakaran met kini Nelson tag sarasarita. Amom saan nga nagkamali ni Karen? Di pa nang amuna kang kakanya. Tapay met. Siyempre, kustunada ka. Ni Willie met. Abi nga siya, adaan akong ti asawa. Nung pabae ti masapul mo, di pa nagbakasyon mo dito Pilipinas. Adu dita. Di kita ububing. Sino umubing? Di kita GRO. GRO. Manunga lalakin di nakapadas ka dakwada. Ilinto ta siya ka. May sapay lang, di ba? Nilang lakay mo. Oh. Adadang arod opilyan ka. Kabuta. May samot pa lang tinagpasag kayo ka. Daan akong ti asawa. Oris siya. Kadabat asawa. Nagbakasyon kami dito. Tapno umiliw ka dagri kakabagyan. Ken rumaman. Apin nga siya. Patsem nga rin kayat ko. Dahil order tayo. Nasingaman ng Nemi. Di ba nagsasarita? Naimas ng peso di pansit dito ya. Naimas. Alpasan data man ng Nemi. Opo. Yung pakita ni Willie. Di wallet na $1 ng peso mo. $1. Ngema. Ang damit lang. Peso na. So binagbayad na sa karinderya. Ewan kaya. Ano ba ito kuritam? Ikaw na nakari na tayo nga $20. Nagbasitin. Oh, $100. Bayad namin? Pati sika. Yes, di limit. Alawata mo, tawangan ni babawik. Ni alag ka. Sige, nagkaroon. Nagkukuyog kaming manon Nemi. Ni Nelson tinag-drive, di kotse. Kat isuda kini Karen iti sango, kat dua kami met kini Willie manong Nemi iti likod. Kat tilokod to yan, ta umarako pa. Willie, gore ka. Gore ka pa eh. Amay na di basit na ta $100. Nga dita, da asawa ko. Kit, rumaman ka mati hawayano Pasol kini apple juice. Si Kamet, lipadan pa na apple juice. Ita tuloy pagbagam. Yung makulit manong. Apay, adayo pa'y papadandayo, Karen. Agtutur ka, si Degen. Pag gustong kadlatan, tas tantong malat tungpal na. Kunahanak ito. Namapamat akagbayan ni Nelson Isuna. Na, kang kitak pati pa nang apros ni Nelson Gilopuna. Inarakop nakmanin manon Nemi ni Willie. Willie, korka. Sana pinilit. Ganyan, malandig iti lips ko. Tungpain ka kahit mo. Nagimas na iti lips mo. Nagimas. Imas adig iti ububing dita. Apit siya. Nasurukon ka 30 taon ko. Yung para kanya. Naimas ka. Tap na $100. Nayunak, pagbalik nga $200. Saan nga kwartat sapsapulit? Ano nga ron? Panang respeto. Parang man nagpailang mo na. Kasi nga ron nga rarakupan ka, bisbisituin na panagaram ko. Ngayon sa nagtagaya man, nakakadanon tipagin din. Nagtutor kami na pari Willie, adan to oras iti data. Di ngamin sweetheart Karen. Huwag ngagpaiso ngamin. Aginom tayo pa nga umuna sa tepulutanin dita. Kurita. Parang Nemi, nangidasar dat mainom. Beer, red wine, can brandy. Nadlaw ko manong Nemi, dakda kami matlagay mo upat. Iti da ito yung balay. Kasla, naipot-putong. Rest house. Nangakit rinugyan dan ti minom. Kaya nagkilawon iti. Kurita ma.
Umaykan, Janet. Umaykan, pulutan. Naumak kurita. Anang orti ka mong kauma. Detoy, pusit. Pusit. Laki. Iti o nagtibrief ko. Bastos ka. Umaykan kami nang sa kakabali nga kay Joy. Anak kay Joy. Killjoy. Ko na wadi kay Killjoy. Nyawatan nak manong nimi ti baso. Pili ka na kat monumen. Beer, red wine, brandy, kunak manong. Po, ginunduak di baso ko na. Ininot ko madiga nga ininom. Nagag-ayos na kanang dandong. Bumaran tirik nak manong. Pulutan nak ba't kurita. Nagimas. Abay na imas. Kunak malang naumakan. Naimas agpes para katimpla na. Siyak nung kakit. Masursuro na ba lakay ko na ramid na nakamantakilaw na kurita ko na nakit kastaon iti pa naggalgal na. Nalamaw mo nga tanga na laing so kimbat. Idi tamang alamat maara kong tiriknak manong nimi nakabarte ka kung ti panagkunak nga mapupuutak pa lang ti mapaspasama. Idi sakroyan nak manong nimi ni Willie. Uy, mga niya. Dito anik, iti kwarto. Muno natin, sumarunong to naging ito aglulumbata ito, 2 ti kwarto teres house. Kakahaw, ng parte ka kung namak pala, ti papaspasama ko, Willie. At asawa, lipatan pa lang at asawam. Lipatan pa lang, basol ni Apo Diyos. Alawan, kamulip lipatan ni Apo Diyos. Ngem, dilipatan ko ita, lipatan pa lang at asawam. Willie, Jakayat. Ulit-ulit nga jakayat. Manunay ngem idi tay paidanak iti kama. Naguyusen isung na inikatnan manunay ti brief nakit. Taktakil ngem ni Cardo. Madikabay lang. Sa nagpudaw. Nagdakal tulo na. Ito sa Ricardo kat nangisit. Ala. Abay, mabuting ka? Katamon terawat. Mapigis terawat. So katakto. Gatangan katado. Kang gatot pag-shopping mo. Peso? Kang gati $1,000. $1,000? Lalalo na talagang mapagustuhan na. No talagang naimas ka. Kanaman. Yusubong mo muna dito. Data. Ano? Matuhin, manong. Nakatugawag ba't kami ni iking tikatre at nakatakdariso na pag-isumit, manong. Napanakit din. Impasubukan niya sana tinangil ti ulok at di nagbatin. Ang sala ko. Di mo kaya, Takel? Sige, ulitan ta. Sige. Janet. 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 Aman ko na kagat gunggunam yung natangkin manong kaslasaan nga masaktan kaslagtal tagtingipon ko ti panang kagat ko kinkuha na ti kukuha na kapot talaga nga kaslaguma nagtangkin isumad lamis mo tinakoksot manong nemi kalpasan na inturunak ka na padata at detan rin mabahawan manong nemi kaman na inamalan na digit lips ko inanam na inapost na manunaming minasahin di kiti man sanas ko kalpasan na manunaming pababahan iti ulo na katadan na iti doang man sanas ko nalalaing maninda ito yung hawayan ng ni Cardo
Diyos ko na kumangim. Willie, mat kaim na na, Will. Will. Willie. Apo hawayano. Hawayano. Green money. Daliay, ha. Napaw. Nagpaiso man yung linipat ko nga adda pamilya idi tagon daway. Nalagip ko kasla pa lang idi balasa nga idi da kami kini Cardo ti igid ti baybay. Nga ti ayan ko ita kadatakam ti unig ti kwarto. Gab-gabbo kam kiniya. Willie man. Di mauman nga mang karakaram-karam karigit ito aman sanas nagpababahan manon nemi kasanungan tamat tilaing na nga mangan ko na. Nalalay ngagpay sumanong gaputa. Willie. Oray ko lay surot manon nemi pangato ti patong ko no kastang sepanar kun. Sana ka di sarek ti dila na marunin sama nagpagkutsi-kutsin ko na. Mapala ko nuli. Nangaro na lang arudan manunemi di maramanak di trumpa manunemi. Nga kaslalang narsuod na namin pinasangit. Willie. Ibang iba ka. Dolyar ka na. Laing galing mo pa. Tati panunot ko manunemi kit pa. Ar-ara pa apek. Ngapod na di ko na nga pagbalinan ng $1,000 ti dead na kaniya. Di ka tatapay udi na nga $800 manong. Taddan $200 kintin na. Hindi mapanan tiriknak manunemi. Willie. Diyak pulos din namnama manunemi ngaitilikodan di amin kat ada mga ramat ada kanaik ko asabali nga lalaki. Manunemi ngem linipat ko nga da asawa kaya day tagon daway tapara kanyak kat saan nga basol ti mapaspasamak. Gaputan na kamaymayat, nakaganganas. Urek la namitlon manunemi na itayok, iti na itayok metin manunemi ni Willie kat kastaona iti kinabuslon, ti pimsuak nga. Janet. Inurnong mo tinakadado dahil ha. Napayag namin. Inurnong ko para kang ka. Willie. Kunak malan at asawam. Da. Ngam, mamano kami ng-sex. Pekit din. Tapay. Bakit din? Ha? May inasawa dito eh. Na 20 taon ko, 40 taon na. Ha? Huwin, Hawaiana. Nadalit ka po na nakapagin nakaparak sa di Hawaii. Nagbabakit ka. Una, gagangi kahit kulat dumanon sa diyay. Kahit orin no, adanak yun. Damay sa naanakakmet lang. Kahit kaputa sa anin nga mabalin ni Suna. Ada kamet. Malaksit ka niya. Idi santa pa yung nagamam mo. Basta umahay kag bakasyon. Sabali. Ngayong kaputa nagamamutan kat naramanangkan. Basta bakasyon na sikat sa pulek. Paiso? Kaputa patpatek ka, Janet. Mamati Katsi ka. Ano ti marignam. Nilatalakay ko at patpatek ko. Apay, nalalingim siya. Nalalaying ka. Nalamabaling la ko makit. Idiborsyok ni bakit ko. Tasawain ka. Kasano ko makit si asawa? Di panawam. Nagsina kayo. Di mo kayo tumadya yung Hawaii? Sino kumatisan nga mga yan?
Doon nalisto yung pamuspusan di kasta. Manunat bayad tibiyag nila kayo mo. Ha? Tatno mo lang mabalo ka. Di ba kayat? No, samad na. Uri kasi yamat lang ni Cardo akit. Ilalaik mo at ngibat patig ko. Diyak kayo nga po kaunti ama na anak ko. Si Kamoy. Uwan ay nga kasto eh. Alamanin. Ah. Nagkuti-kuti ba na yun? Nagmayat. Nagkamalagbabawi. Ori na saan ko nitid 800. Oh, itid mo magwali na mga tori sa karibo. Masapol nga tungpal ka. Tungpalin ti karim. Kit na saan ko nga tungpalin. Mabalimad la tao. Mati maramid mo. Nalpas mo ti. Basta. Gal ka. Tap na itid mo. Apay. Siyak daggawa. Hana? Tap numayat ka lang itid mo pagbuklem ngat sang aribo adulyar. Siyak uy. Tugawang kaloko. Sa kuyok-uyok. Uy. Sige nga rin. Apo, naglaing gamit gaya. Janet. Nagmayat ni. Wala, sa nagasot. Libag, sa ngaribo at ulihar ka naman. Janet. Ibang-iba ka, Janet. Horis ka, Willie. Willie. Napapaut maninday ta for the second time. Para iti second round manong name. Napapaut ka pa ta orek lalamin pat. Nadagaya man manong name dakarin ka ni Nelson de Banga na kwarto. Makaringgur na matan man. Ay Diyos ko aya. Agpadpada kami nga si asawa. Nga mapay nga kasto itatimos pa sa amin. Saan punton nga ulitin, basta maalag tayo sa ribo nga dolyar ko na. Ito limit ba nanti minom ka nagpulutan, manong nemi, orek lang na rabrabyanin, nalipata ko manong nemi di panagawid ko. Masapol nga ang gawid ha, Willie. Ang problema, nadamat kotse ni Nelson. Nga mag-shopping akpay lang mo na masapol na matungpal ko, Jay. Bilin nila kay ko. Bilin na. Ngatangog, sa ngarim nga sigarilyo, kan masaakarton nga, Jay. Nagbasitan. Pagbalinim nga 5 rim, kan 2 karton. Tagitam daag nga. Nusumangpet ka. Indulugdak man ang name dito'y Burgos. Kad siyempre, nag-uray nila kayo ko. Kad edi, tadumsaga kiti kotse. Cardo! Indulugdak ka? Wine. Kauso nga pagdragam. Umakata, bagkado na kiti order mo. 2 nga karton nga gin. 5 nga rim nga sigarilyo. Ano? Nagaton? Ano, may ka na? Kaya mamukang ka ni, amamumutan ni Karen. Dagdi ka duwami. Ya? Ewan kita sige, bagkatiklatan ni kito eh. Tinggukin ka pare okay lang. Okay, nasapamot pa lang na, uminom tayo. Na pa nagpimana itay ka kwa, ada na alak nga, 2 nga drakil nga ilek, dapinas ka maituno. Ilek. Imas man yun, alap-apam takilawan. Di kilawan tayo may sa tayo tunuan di may sa, drakil da. Nambako ng paring Nelson. Okay lang tama da. Ori dito yung kinayong nom yan, nagpiknik na karaya, bye-bye. Alam ako ng Janet. Pat ganyan lagi ti awis ti asawak, pagid din nga saan. Sige. Angin, da kami matina. Bartek ka. Tapno, dataman eh. Loko ka. Yung saan mat nga nabartek man ang name ni Cardo. Tatsaka mo, iriblibas na gayam nga
Ibuling na di tataugin manong nemi. Ni Willie kan kuhan. Nawayas na ti asawa. Manong nemi. Yung naragsak. Sa karton. 2 karton kunak ko nga gin. Sa 5 rim nga sigarilyo. Sa pinapatpatan manong nemi ni Willie itidulyat. Sa nagaso. Ore sa motor ikan lakay mo. Inikakon. Sige. Di mo lang mabartekin. Di na kahit yung mabartek na makadlaw. Isang tuwa nagkunak. Ibusan niya na ta. Lunokatan yung arak. Tagawid kayo. Talaga kasta't mapasama ka. Pare, Cardo. Ay, pare. Mabalin nga ko. Iyawid mi langin dato tinuno nga ilek. Kada to'y nayon tikilawan. Agawa na. Nadiyo kaya tumyanin. Huwag nga natin. Medyo may pagbagiwin. Sige. Hindi ka ba't ngamin mabartek? Siya? Naruwa pa kayo. Narigata ka mabartek, pare. Basta ya. At ngamin panggip ko ita. Sabong nga. Aga makaiskura kita. Kadi. Dapi na tayo pigsan. Ni Janet. Sa bagay. Kapangarad. Anong harad? Janet. Gamin. Kaya na. Ganun kayo. Pa nag-drive mo si Nelson. No problem. So nalaing ata. Piman dati kadwa ko. Tawan pareha na. Yung sa anak mat manong nemi nga sinagsagit ti asawa. Gabotin tuloy natin minom. Idi awandan. Kini sumatan ti pa nakabarteg na mano. Kabigatan naman ng nemi nakiktutak. Idita, gutat din ako. May kaman! Ano? Abay! Linipotan na? Kan! Pero malipotan ka. Patsiyam karte, kahit nakda diyang hawayano. Apo yung umpat kayo, pair by pair. Anak ko mga rod. Ada na pasama kayo kani Willie? Awan! Mabaling kaya liputan. No, kayat dahil hawayano iti madaan ti babae, api ko mga siyak. Siyak na si asawa. Agsapsapol di virgin dahil. Cardo, lipate mo, nunyaman ta dati panunod mo. O ito santol nga maulit. Santol nga maulit nga. Santol nga maulitin nga, kikita kang pa ito dahil. Umanahin nga ni ka nakamat isang agsot, diba? Mano yung intadakin ka? Kahit na siya bayad ti kurita. Isot naggastos ti 5 rim nga sigarilyom kan 2 karton. O intadakin ka? Kahit na siya nga bayad ti kurita, nga $20 lang. May nagbalin na nga $500. Ano ya? Da? Da. Kahit mangtad ka ba da? Ikang ka ang mintad mong tumitla kanyak, siyak nga ti kahera. Manuin talaga ngintid na mabaling ko pa umutang ka man ti kwartahan na takwa ako matangak ti bangka di motor ko si kamot sinangarap manot magastos mo ti bangka di motor mo ay agar arapaap ka lang uno sa hanggat kumatangak ti napimbitas pagkalap ko no gumatang at ikat pagkabaruan ng mga Pilipinas nga ikat malaksid ka na kita adabot-bot na di kit mabalin siyak dun timangtin saan ka tumawat kang kuwana tsak ba't ko na kayang gaya nga sa anak ko nga makipagkita kadakwada tapay tapno maliklikan tanyaman nga takas nga mapasamak tawak lang baka namasuli sa kakto. So nga sa anak itong makikita pa'y kadakwada. Sorry na lang. Talakorapayak lang amin nga. Nangasawa keng ka. Ngayon sa nga bali dyan Nagbalinak ba na pudno keng ka. Kit sapay ko matitultuloy mo ito pa nagbalingan na pudno. At ngas kasano lahing natagasgasat. Romang ay tumatlan tibiyag tayo. Dahil di laeng nga marabii manong naming napadasak
tinagbalin nga gulib iti asawa. Dati kwarta manunaming inted ni Willie, iti makita ti asawa, kinit daw nga alain na tapno, gatangin na di kayat ng gatangin. Ikat manunaming na bayagan nga kayat na gatangin. Tapno di kastakit ado kano kada pimpintas ti panagkalam. Kadagpaiso manunaming. Nakasuswerto ti asawa, iti pakat ng detang ikat. Palnid ko na naman. Damo nga sangat da, kaliti nga parbangon, manunemi, nakadadot na alada, kaduwa na ti kasinsin na. Nagsasarunot ti buenas, manunemi, kapo iti da ito, napatakkel ka, napapintas mi ti balay mi. Kuhan man, naswerte met kahim da di ang kwarta ya. Ngayon bayad kanyak ni Willie. Agbakasyon ni Willie manunemi tawagan na ngam saan ako nga nagpagpakita. At da pwede kiti kundaway nga umay da mismo ditoy manunemi ngam saan na nakasidi nga entertainen ti asawa. Okay, umay da gumatang, data gumatang da lang, pumanaw da. Wan na idinto tani Karen manunemi tultuloy na ti kasjay nga mapaspasamak aging ga nagsina da ni ti asawa na. Pinagbagag idi manunemi nga sadeng nanti amin nga mintultuloy na tadati mo't kaya man idin nga lipliputan na ti asawa na. Nanugutek manunemi nga minsan nagbalinak amang nilipot. Ngem, nagbalbaliw akon gabutain sardeng kon nga naming pinsan. Iti dayta nga paset manong pinakawanak na po Diyos. Kinagawamak keng kuha natin ikanak ti gundaway. Tapno, saan kon nga maaramid pa'y timang lipat keng kuha na. Tayo kunadan, no agaramid kat kinadakes, malipatan ni Apo Diyos. Isu akang kanayon nakitan na sila lagip keng kuha na. Dahito, iti pagkasaritak, manong nemi, kaya manaklaunay, iti anos mo, nga nangibasa, gapo iti dulyar. Dahito, iti kita, asulisugan, nga nakaaramid ak ti basul, nakalipatak. Gapo iti dulyar, dahito matirason, siguro, nga imasinsuan, tibiyag mi. Sabi ko damat na ibatik nga adal, liliwak ang pagsarbingan tibiyag, kadagiti padak nga dimngagken naggasura ay naggabuya, more power to your program. Tuwing arodagyaman nga pagaya mo, Janet.